Hi! So, papansin nyo kung nasaan ako ngayon. Siyempre, andito lang ako sa kwarto namin. Pero may gumamit ko nitong green background. Dito mamahalin na tela. Ito ay kurtina lang na nakita ko. Okay? Medyo mayroon pang siyang texture. Pero as you can see, you can use it as create a chroma key background. Gamit lang po ang aking smartphone. Okay, so ganito ko po ginawa yung kaninang video. So you need to download the KineMaster app. So itong KineMaster app is demo lang po ito. So you need to purchase para po sa full version, pero kaya naman po. Okay. So at first, ito tayo sa draft muna tayo. So ito na yung mga video na gawa ko. So here, there's itong malaking button na itong may plus sign. Just click on it. Saan yun? Then choose yung aspect ratio ng inyong video. You have 6:9 na naka-portrait, 6:9:16 naka-landscape. Portrait, landscape yung 6:9, portrait yung 9:16, at saka 1:1 ratio. I will choose 1:1 ratio. Okay, so itong merong nagtotoss coin dito, that is the ad. Dito sa bandang kaliwa sa lower right ng screen, yan po yung magiging working area. So start with the background na gusto nyo. So this is my background. Yan po, yung pula po, yan po yung timeline. Okay, so tayo sa start. Then check sa upper right, meron check. Tap on the background, then you can adjust yung duration niya. For this sake, I'll just leave it short. Okay. Then check again. Then we can now choose the video. So dito sa merong bilog ng malaki, meron ka media, audio, voice, and layer. If you choose media, mag-insert ka sa same layer nitong background natin. So, choose tayo ng layer. Then, media. Hanapin natin yung video kanina. Ito yung aking raw video. Yan. Sa tabi ng gunting, merong rectangle. Tap on it. Or, para resize natin siya, i-fit to screen natin. Then check. Okay. Ayan po yan. So, kung hanggang saan ang yung sa Eiffel Tower natin, kung hanggang saan lang siya, hanggang doon lang po yung video na mararecord. Okay. Ayan. Ganyan lang siya. Okay, now, this is the tricky part. So, tap mo yung video. Then dito, meron ka dito makikita ang option na chroma key. Enable. Ayan, naka-show mask ako. Pero pag ganyan siya, show mask. So, notice sa bandang kaliwa ng video natin, black. Dito sa kanan, ay meron pang konting white. So, pagkalaruan nyo lang po ito, kailangan maging silhouette, maging black yung background, tapos yung silhouette nyo ay puti. Lahat pati t-shirt. Okay. Okay, may back, meron pa. Dito sa detail curve. Oops, sorry. Chroma. Detail curve. Ito, yung curvature na natin. Pwede nating yan. So, ayan. Meron pa ako sa gitna.
tayo dito sa kanina. Oops. Ayan, lalong naglako. Yeah. So, laruin nyo na lang po siya. Basta wala na akong makita. Okay, so yan muna. For the sake of the demonstration, kahit meron pang puti doon sa bandang heart ko. Yan. So, check. Then, nakina po siya. Okay. Then, on the upper right, meron tayong icon na upload. Tap on it. So, pre-version lang to. Yan, kapag HD 720p 5 MB yan. Dapat sa 30 tayo kasi NTSC tayo. 60 Hz. So, export. Yan. Pre-version lang tayo eh. So, skip natin unless you want to subscribe or buy the app. So, it'll take a couple of minutes. After that, gawa na yung video na. Okay. So, after it's done, ayan, kapag demo version, meron tayong mga ads. Close yan. Okay. So, when it's done exporting, makita nyo na siya sa inyong media, sa inyong gallery. Okay. So, this is the latest. Play video. Medyo meron pang. So basically, that's how you do it using the KineMaster. Yung Eiffel Tower, dinownload ko lang po yung graphics na yun. So that's it. Thank you for watching. I hope you like it. You like this tutorial. Basic tutorial on how to use chroma key background. Okay.